nahahawakan. Kaya wag na wag po tayong magiging complacent. Pwedeng pumangit ang balitaw sa ating mga responsibilidad bilang homeliners. Marahil ang iba sa inyo ay nagtataka, bakit hindi naging zero ang kaso kahit na nung nagkaroon tayo ng enhanced community quarantine? Gusto ko lang pong ipaalala sa ating lahat, ang goal po ng ECQ is to flatten the curve and to buy us more time. Kung maalala nyo, nung unang nagtala tayo ng local transmission, marami sa atin, lalo na sa medical community, ang natakot at nabigla sa mga kaso. Tao rin tayo at tao rin po ang mga healthcare workers at lalong-lalo na po kaming mga policy makers. Sabi nga, novel ito, ang coronavirus na ito, bago pa siya at araw-araw may bago tayong matututunan. Kaya naman, binilhan tayo ng oras ng ating pagpapatupad ng enhanced community quarantine para tayo ay lalong makapaghanda. Ngayon, ang kinakailangang mga PPEs, mga kinakailangan testing kits at testing centers, isolation rooms, mechanical ventilators, pati na rin ang mga protocol at gamot ay naihahanda na natin. Kaninang umaga po ay nagkaroon ng oportunidad na makapulong ang mga kinatawan ng iba't ibang medical society sa bansa. Kasama ang ating Secretary of Health at ilang Executive Committee members at iba pang kasamahan sa kagawaran. Kasama po natin ang Philippine Medical Association, ang Philippine Hospital Association, ang Philippine College of Physicians, Philippine Obstetrical and Gynecological Society, Philippine Society of Pathologists, Philippine Nurses Association, Philippine Medical Association, Philippine College of Radiology, Philippine College of Surgeons, Philippine Pediatric Society, at Philippine Academy of Family Physicians. Sa pagpupulong po na ito, ibinahagi ng DoH ang key strategies na ginagawa ng gobyerno para sa laban natin sa COVID-19. Higit sa lahat, napakinggan din natin ang mga concerns and issues ng medical community patungkol sa COVID-19 response. Naglatag din ng mga rekomendasyon sa mga polisiya at operational guidelines upang mas mapabuti pa ang pagtugon ng ating health system sa COVID-19 pandemic. Binahagi rin ng medical societies ang kani-kanilang mga inisyatibo upang mas matulungan ang ating mga COVID-19 patients. Ating kinikilala ang mahalagang papel ng ating medical societies sa pag-iigting ng ating health system. Sa patuloy na pakikipag-ugnayan ng buong medical, mati ang scientific committee ay maa-address natin ang COVID-19 pandemic. Nais po namin uling pasalamatan ang lahat ng mga medical societies na kasama natin bilang co-captains ng ating health system. Para naman po sa update ng bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa, ngayong Martes, April 21, meron po tayong 140 na naitalang bagong kaso ng COVID-19 positive patients. Ang total po ng COVID-19 positive cases ay 6,599. Nakapagtala rin po tayo ng 41 na karagdagang pasyente na nakarecover mula sa sakit. Meron na po tayong total of 654 recoveries as of today. Kasama po sa mga naitalang nakarecover ay ang mga pasyenteng nakakonfine at mga pasyenteng may mga positive, mild and asymptomatic cases na nakarecover mula sa kanilang self-isolation at home quarantine. Subalit siyam ang naitalang pumanaw dahil sa COVID-19 ngayong araw. Ang total number of COVID-related deaths in the country is 437. Kami po ay taus-pusong nakikiramay sa mga pamilya at kaibigan na naulila ng ating mga kababayang pumanaw dahil sa virus na ito. Para din po sa kaalaman ng lahat, as of April 20, 6 p.m., tayo po ay nakapagsagawa na ng 58,072 individual tests sa kabuuan. 7,547 o 13% po ay positive at 50,471 o 86.9% ay negative. Lilinawin lang po namin na ang total positive tests ay maaring mas mataas kaysa sa total positive or confirmed cases dahil ito po ay dumadaan pa sa case validation and processing at alam naman po natin na kapag tayo ay na-admit as positive or confirmed case, maaring magkakaroon din tayo ng repeat test. Kaya mas mataas po ang number of tests kaysa sa number of confirmed or positive cases. Para po sa karagdagang impormasyon, maaari po tayong pumunta sa ating COVID-19 tracker na www.doh.gov.ph/COVID-19 tracker.
Alam namin ang dagok na hinaharap araw-araw ng ating mga healthcare workers, kaya naman ay walang tigil ang ating kagawaran sa paniniguro na may sapat na PPEs ang ating mga bayani. Kahapon lamang ay dumating na ang bagong batch ng PPEs galing sa PSDBM. Sa amin pong pagtatala, nakatanggap po tayo ng 27,600 surgical gowns, 20,000 coveralls, 26,970 shoe covers. Ito po ay ating agad na pinadala sa ating mga health facilities sa lalong madaling panahon. Ang mga sumusunod naman po na health facilities ay nakatanggap ng PPEs kahapon, April 20. Jose B. Lingad Memorial Hospital in Pampanga, General Emilio Aguinaldo Memorial Hospital in Cavite, Fatima University Medical Center in Valenzuela, Talavera General Hospital in Nueva Ecija, Bicol Medical Center in Naga City, Batangas Medical Center in Batangas City, Region 1 Medical Center in Dagupan at Bureau of Fire Protection. Ayon naman po sa Office of Civil Defense, inihahanda na rin po ang logistics para ma-deliver ang mga PPE sa mga sumusunod na pasilidad. Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital in Bacolod, Western Visayas Medical Center in Iloilo, Vicente Soto Memorial Medical Center in Cebu, Governor Celestino Gallares Memorial Hospital in Tagbilaran, Eastern Visayas Regional Medical Center, Schistosomiasis Control and Research Center, Zamboanga City Medical Center, Northern Mindanao Medical Center, Southern Philippines Medical Center, Davao Medical School Foundation, Davao Regional Hospital, Dr. Jorge Royeca Hospital in General Santos, Jensan Medical Center, Cotabato Regional Medical Center, Caraga Regional Hospital, Ministry of Health in Barm, and Amay Pakpak Medical Center in Marawi. Sa tulong po ng mga kasamahan natin sa Office of Civil Defense, asahan po ninyo ang aming mabilis at maagap na pagdidistribute nitong mga PPEs. Ang kaligtasan po ng ating mga healthcare workers ay isa sa ating mga prioridad. Magandang balita naman po, ngayong araw binuksan na ng Department of Transportation ng Eva Macapagal Super Terminal sa Pier 15 upang maging isang COVID-19 treatment facility. Ang treatment facility pong ito ay may 211 cubicles at kayang tumanggap ng suspect, probable at confirmed cases. Kasama po sa ating pinasasalamatan ang Philippine Ports Authority, Philippine Coast Guard, ang Maritime Industry Authority and Lopez Group of Companies na nagbigay ng funding support, ang ToGo, ang Asian Terminal at syempre po ang Department of Transportation para sa magandang balita na ito. Ito po ay isang patotoo na kung tayo po ay sama-sama at nagtutulungan, mas marami po tayong magagawa laban sa COVID-19. Isang magandang balita rin po na tapos na ang conversion ng PICC bilang isang quarantine facility. Ito po ay mayroong 294 beds na handa pong tumanggap ng pasyente sa oras na mapuno ang iba nating pasilidad sa National Capital Region. Tapos na rin po ang construction at nag-umpisa ng tumanggap ng pasyente ngayong araw ang New Clark City National Government Administration Center sa Clark, Pampanga. Ito ay mayroong 688 bed capacity, di hamak na mas malaki kumpara sa iba pa nating quarantine facilities. Tungkol naman po sa bali-balita na sa ibang lugar na kapag namatay na ang pasyente ay tsaka lang po ito itetest. Hindi po ito nirerekomenda ng Department of Health. Gusto po namin ulitin ang kriteria para matest ang isang pasyente para sa COVID-19. Una, ang mga pasyenteng may malubhang mga simptomas at may history ng exposure o pagbiyahe sa bansang may local transmission. Pangalawa, ang mga pasyente o healthcare worker na mayroong mild na simptomas at sumasailalim sa ating vulnerable population. Pangatlo, mga pasyente or healthcare worker na may mild na simptomas at may history ng exposure or travel. At ang huli, ang mga pasyente or healthcare worker na walang simptomas ngunit may history of exposure or history of travel. Maganda po at mahalaga na maagang makuhanan ng sample para maitest dahil magagawa na rin natin ang early isolation. Isang pasyenteng may COVID lang ang kailangan upang kumalit ang sakit sa buong komunidad, lalo na kung siya ay may simptomas. So pinapaalalahanan po natin ang lahat, dapat po early detection and early isolation. Araw-araw po ay nadadagdagan ang ating datos tungkol sa COVID-19. Araw-araw ay may bagong kaso po tayong naitatala.
Kasabay nito, tumataas din ang bilang ng mga nakaka-recover mula sa sakit. Alalahanin sana natin na ang mga bilang na ito ay hindi mga simpleng numero lamang. Ang katumbas ng bawat numerong na idadagdag araw-araw ay isang buhay na naaapektuhan ng COVID-19. Walang humiling na magkaroon ng COVID-19 at walang sino man ang nararapat na mahawa pa nito. Ngunit ang sakit na ito ay hindi namimili. Hindi nito sinusukat ang ating pagkatao. Mayaman man o mahirap, lalaki o babae, bata o matanda, kahit sino ay maaring dapuan ng sakit na ito. Kaya lahat tayo ay maaring dapuan ng sakit na ito. Ngunit kaya natin itong iwasan at sugpuin kung patuloy tayong magtutulungan at susundin ang ating mga paalala. Patuloy nating gagawin ang physical distancing, iwasan niyo po ang mass gatherings, palagi ang mag-ugas ng kamay, sundin ang cough etiquette o wastong pag-ubo, magsuot ng mask, manatili sa ating mga tahanan kasama ng ating pamilya upang masiguro natin na malusog at ligtas hindi lamang ang ating sarili, pati po ang buong komunidad. Gayon din ay nakikiusap ang ating kagawaran na magpakita naman po tayo ng malasakit at suporta sa ating mga healthcare workers at frontliners na araw-araw ay inilalaan ang kanilang buhay upang pangalagaan at protektahan ang ating mamamayan laban sa COVID-19. Ganon din para sa ating mga COVID-19 patients at survivors. Ang buong gobyerno ay naaalarma sa dumadaming reports ng diskriminasyon at harassment sa kanila. Kasama namin ang Department of Interior and Local Government sa panawagan at paghimok sa ating mga local chief executives na bilisan ang pagpapasa at pagpapatupad ng Anti-Discrimination Ordinance para matigil na ang mga ganitong insidente. Huwag po tayo magpapatalo sa takot. Huwag nating kamuhian o katakutan ang ating mga healthcare workers, ang ating mga COVID-19 patients at ang ating mga survivors. Maipapakita nawa natin ang ating malasakit at kalinga hindi lamang sa pagpalakpak o pagkanta sa social media, kung hindi ang pag-unawa, pakikipagkapwa-tao at pagbibigay ng lakas ng loob sa kanila. Dumako naman po tayo sa question and answer portion. Para naman po sa katanungan galing sa ating media partners, unahin ko pong sagutin ang mga tanong tungkol sa RITM. Tinatanong po ng ating mga kaibigan sa media na sila Cecil Morelia ng French News Agency, Joe Vicky ng Philippine Daily Inquirer, Caroline Bonkin ng CNN Philippines at Claudette Mocon ng Siriaco, kung ano daw po ang updates at mga aksyon ng kagawaran tungkol sa RITM at kung ano naman daw po ang magiging epekto nito sa pagsasagawa ng mga test. Kinukumpirma po namin na 43 po sa mga staff ng RITM ay kumpirmadong positibo sa COVID-19. 2 po sa kanila ay may edad na 60 taon at pataas, ibig sabihin more than 60 years old. Patuloy po ang testing at contact tracing upang matukoy natin ang source ng COVID infection sa RITM. Sinisigurado po ng kagawaran na mahigpit na sinusunod ng mga empleyado ng RITM ang lahat ng infection prevention and control protocols at hindi po nakuha ang virus mula sa pagpoproseso ng kanilang mga tests. Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa mga staff ng RITM dahil sa kanilang patuloy na serbisyo at paglilingkod sa bayan. Bilang National Reference Laboratory, ang RITM po ang nangunguna sa ating testing para sa COVID-19. Tulad po ng sabi ni Director Celia Carlos, sila po ay nasa frontline simula pa nung Enero. Actually, simula pa po ng December ay nasa frontline na po ang ating RITM. Ginagawa ng kagawaran at ng pamunuan ng RITM ang lahat ng aming makakaya upang maproteksyonan ang ating mga healthcare workers. Sila po ay binibigyan natin ng sapat na PPEs at sumasailalim sa training sa tamang pagsuot at pagtanggal nito. Na-test na po natin ang ating mga empleyado sa RITM at binigyan ng karampatang atensyong medikal ayon sa kanilang kalagayan. Nagsasagawa po tayo ngayon ng contact tracing. Nag-issue na rin po tayo na mas istriktong guidelines para sa infection prevention and control at ito ay binigay ng committee nila sa RITM upang mabawasan pa ho ang posibilidad na mahawa sa impeksyon. Upang mabawasan naman ang backlog ng mga specimens na kailangang iproseso ng RITM, nagpatupad po tayo ng zoning system
kung saan sasaluhin muna po ng ibang certified at licensed subnational laboratories ang mga test na gagawin dapat ng RITM. Kabalikat din po natin dito ang mga pribadong sektor na nalisensyahan na po natin, kagaya ng St. Luke's Medical Center, Medical City, Makati Medical, Chinese General Hospital, Detoxicare, at lahat po ng ating katulong dito. Kami po ay nagpapasalamat sa inyong lahat sa pagtulong sa aming kalagayan sa ngayon. So sinisigurado po namin na hindi maaantala ang ating mga resulta, at lalo-lalo na po't ginagawa natin ang expanded testing sa ngayon. Inaasahan po natin na makakahabol po tayo sa mga backlog sa katapusan ng buwan na ito. Sa ngayon, nakabalik na po ang testing capacity ng RITM sa 1,200 tests per day. Bukod po dito, we are continually capacitating our laboratories by hiring additional staff, kagaya ng medical technologist, laboratory aides at encoder upang mabawasan ang oras ng duty ng bawat staff at nang sila naman ay makapagpahinga. Galing po kay Joe Vicky ng Philippine Daily Inquirer, why was there a spike in the number of healthcare workers infected with COVID-19? Was this due to the lack of PPEs in hospitals? Of the infected healthcare workers, what is the percentage of those aged 60 and above? Is there a DoH policy recommending that elderly health workers should not be assigned to handle COVID cases? So sabi po ni Jovic, tinatanong niya kung bakit daw po tumataas ang bilang ng ating mga healthcare workers na nagkakaroon ng COVID-19. Dahil ba daw po ito sa kakulangan ng PPEs? At kung ano naman daw po ang bilang ng mga healthcare workers na matatanda na or 60 and above na nagtatrabaho pa rin, at meron po ba daw polisiya ang DOH na wag nang pagtrabahuhin sa mga laboratorio o sa ating mga ospital na nag-handle ng COVID cases ang ating mga elderly health workers. Ang pagtaas po ng bilang ng health workers na may COVID-19 ay maari pong resulta ng paglabas ng revised expanded testing guidelines ng kagawaran. Kasama po ang healthcare workers sa priority groups for testing. So ibig sabihin po, dati ang ating protocol, wala pa ho sila dun sa mga tinetest natin. Pero simula po about 2 weeks ago, nagpalabas po tayo ng ating polisiya kung saan ang ating mga healthcare workers ay isinama na po natin sa mga tinetest natin, kasama na sila sa vulnerable groups. Kaya lalo pa nating na-detect kung sino sa kanila ang naapektuhan or positibo, tumaas po ang kaso this past 2 weeks. Tandaan po natin na ayon sa guidelines na ito, binibigyan po natin ng priority sa testing ang ating mga healthcare workers na may exposure, bahagi man o hindi ng vulnerable population. Galing naman po kay Sheila Crisostomo ng The Philippine Star, please give us an update on the situation at the National Center for Mental Health. How many employees and patients are infected? What is being done to contain the outbreak? So tinatanong po ni Sheila from the Philippine Star kung ano daw po ang sitwasyon ngayon natin sa National Center for Mental Health. Ang kagawaran po ay patuloy nakikipagtulungan sa National Center for Mental Health tungkol sa estado ng mga health workers at mga pasyente sa nasabing ospital. Sa huling tala, meron po tayong 75 na kumpirmadong nagpositibo sa COVID-19. 62 po dito ay empleyado ng National Center for Mental Health at 30 naman po ay psychiatric patients. 5 po sa kanila ay gumaling na mula sa COVID-19 at 4 na empleyado at 1 pasyente. Wala pong naiulat pa na namatay sa mga kumpirmadong kaso. Ang mga healthcare workers na nagpositibo sa COVID-19, ngunit wala namang simptomas o asymptomatic ay naka-home quarantine at patuloy na minomonitor ng ating kagawaran sa kanilang araw-araw na kalagayan. Samantalang ang mga health workers na nakitaan ng simptomas ay naka-admit sa iba't ibang ospital. Ang mga psychiatric patients naman na nagpositibo ay nasa pangangalaga ng ating National Center for Mental Health. Galing po kay Rafael Bosano ng ABS-CBN, doctors met with officials yesterday. What were their recommendations to DOH, if any, and how would this meeting affect the strategies and response against COVID-19 in the coming days? So ang tinatanong po ni Rafi Bosano ay kahapon po kasi nagkaroon ng parang meeting with the President and other cabinet members ang ating mga former secretaries na mga doktor at nagbigay po sila ng mga rekomendasyon. Naiulat po kanina ni Secretary Roque sa kanyang press briefing na kabilang sa mga rekomendasyon ng ating mga health experts ay kailangang matukoy ang mga kritikal na lugar kung saan laganap ang hawaan.
Dapat pag-aralan kung saan may pinakamaraming COVID cases at ipagpatuloy doon ang enhanced community quarantine. Kailangan din magkaroon ng isang comprehensive communication plan at research-based surveillance program at patuloy na pag-aaral tungkol sa diagnosis at monitoring ng COVID gamit ng RT-PCR at rapid testing. Pag-aaralan din ang paggamit ng complementary medicine kasabay ng traditional medicine sa paggagamot ng COVID-19. Ang mga rekomendasyong ito ay pinag-aaralan na ngayon ng Kagawaran ng Kalusugan. Galing po kay Aiko Miguel ng UNTV, Chinese medical experts already left yesterday. Have they forwarded their report to DoH regarding their assessment? Their head reported in a conference that the Philippines should establish a fangkang or shelter hospitals in response to the COVID-19 pandemic. How are we going to address this? Does this imply that we also have to build makeshift hospitals intended for large-scale medical isolation? So tinatanong po ni Aiko Miguel ng UNTV kung yun daw pong mga rekomendasyon ng Chinese experts ay na-include itong tinatawag na fangkang or shelter hospitals. At kung ano pa daw po ang ibang naging rekomendasyon nitong ating mga Chinese experts. Nakaalis na po ng bansa ang mga Chinese experts na tumulong sa atin upang ma-assess ang ating mga strategies and efforts laban sa COVID-19. Ayon sa kanila, kahanga-hanga daw po ang ating efforts sa pagpapatayo ng mga quarantine facilities para matugunan ang pangangailangan ng ating mga pasyente. Napansin din po nila na tama po ang mga napili nating lokasyon ng mga pasilidad dahil sinisiguro nating isolated ang kinakatayuan ng mga quarantine facilities natin. Ang ating case definition ay nag-improve dahil sa pag-adapt natin sa bagong klasifikasyon. Napansin din po nila ang ating pagpupursige na pataasin ang ating daily testing capacity, maging ang paggamit natin at pagsunod sa unified at standard protocol ng mga paggamot sa ating mga pasyente. Meron po silang mga rekomendasyon tungkol sa isolation, tungkol sa detection, maging sa pagpapalawig ng communication channels. Seryoso po ang Department of Health sa bawat rekomendasyon na ibinigay ng mga experts. Ito po ay i-endorso po namin sa aming mga technical offices upang magawan ng policy actions and recommendations. Nakadepende po ang kaligtasan natin sa ating lahat. Tayo po ay mga frontliners din laban na ito. Ang ating health system po ang ating second line of defense na sasalo po pag nagkaroon tayo ng COVID-19. Kaya't inaanyayahan po namin kayong lahat, tayo po ay magtulungan sa pagsugpo ng COVID-19. Mariin po naming pinapaalala na ugaliing mag-fact check, tumingin tayo sa verified at legitimate sources at siguraduhin tamang impormasyon bago nyo i-share. Hindi po kailangan ng fake news ngayon. Tandaan po natin na buhay at kaligtasan ang nakasalalay sa bawat click at share natin sa social media. Maging mas maingat sa pagpapakalat ng impormasyon, lalong-lalo na sa ganitong panahon. Maaari niyo pong tawagan ang 24/7 hotline upang isangguni ang sino mang nagkakalat ng maling impormasyon. Tumawag po lamang sa numerong 02894-COVID o sa 1555. Uulitin po natin 02894-COVID o sa 1555. Libre po ito para sa lahat ng ating subscribers. Para rin po sa karagdagang impormasyon at mga updates sa mga susunod na araw, pumunta lamang po sa Facebook page ng DoH o di kaya sa DoH Viber Community at subaybayan po natin ang araw-araw nating Beat COVID-19 Virtual Presser. Tuloy-tuloy pa rin po ang operasyon ng Kagawaran ng Kalusugan. Shout out po tayo uli sa lahat ng ating mga frontliners, ang ating mga doktor, ang ating mga nurse, mga midwives, medical technologists at healthcare professionals, maging ang ating mga security guards, utility services, sanitation companies, delivery crew, supermarket staff, barangay health workers at barangay councils, at sa ating mga kasamahan sa Bureau of Quarantine, maging sa Bureau of Immigration. Maraming salamat po sa pag-aalaga sa ating mga mamamayan. Maraming salamat po sa inyong serbisyo, sa inyo pong lahat, saludo po kami. Gusto ko rin pong kamustahin ang ating mga lolo, ang ating mga lola, nanay, tatay, mga apo, mga kapatid, mga anak. Konting tiis na lang po, manatili lamang po tayo sa bahay at sama-sama po nating labanan ang COVID-19. Mag-ingat po tayong lahat, tandaan, together we can beat COVID-19.
banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19!